So doon, dito yung way natin paakyat. Bali. Tabi po. Malapit na tayo mga kabisa. Ito. Nakakapagod mga kabisa. Halos lumabas na yung dila ako sa pagod. Actually mga kabisa, pag wala tong mga steps na to, as in napakalalim na bangin itong dinadaanan natin. At pag minalas-malas ka pupulutin ka sa baba. So nandito na lang yung step guys, oh. So pagdating doon is lupa na. So mahirap dito, baka madulas ka. So doon tayo galing guys, oh. Yun. Hanggang doon sa taas. So syempre daan-daan lang tayo para hindi tayo madulas. Kasi pupulutin ka dyan, oh. Yan dyan sa kangkungan, sa bangin. So yung step mga kabisa is hindi na natapos. Mayroon pala dito, oh. So all the way pababa hanggang doon sa beach. So ngayon mga kabisa is okay pa yung pababa. Ang problema na lang mamaya pag-akyat natin, sigurado hingal dito, hingal doon ang mangyayari. So malapit na tayo mga kabisa at siguro naririnig nyo na yung hampas ng tubig, no, sa dalampasigan. So siguro a few seconds na lang is ando na tayo. Yung pababa mga kabisa siguro mga 10 to 15 minutes na marating mo yung dalampasigan. Ang problema yung paakyat. Hindi ko alam kung maakyat natin o makakarating tayo sa taas ng mga 30 minutes. Sigurado pahinto-hinto tayo. So ayun guys, no, yung dalampasigan. So sa wakas naabot din natin. So welcome to Old Worlds Resort dito sa Bani, Pangasinan. You got me singing.
like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way May mga halamang dagat na nasa pangpang. right. Way oh, way oh, oh. So dahil siguro sa nakaraang bagyo, napunta rito sa pangpang yung mga halamang dagat na to. Actually mga kabisa, mayroon na rin mga bahay dito sa gilid ng dagat, no? Hindi ko alam kung saan sila dumaan, kung may sarili silang daanan papunta doon sa taas. Ay, mga kasama ko. You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Actually mga kabisa, yung bundok na yun, Maybe let's say goodbye, take it. sa kabila nun is part na ng Bulinaw. At may mga rock formation din na makikita rito sa pangpang, kagaya nito. Take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. So tapos na tayo dito sa pangpang mga kabisa. So kailangan na nating umakyat doon sa resort, no? I-try natin na i-conquer or akyatin yung binabaan natin kanina. I hope na madiretso ko, no? Sa taas na yun. Wish me luck mga kabisa. One eternity later. So lakasan lang ng loob mga kabisa, kasi unang-una wala tayo sa ating lugar. Isa pang dahilan mga kabisa is pag-isa lang tayo. Nakakahinga. Hindi pa tayo nakakalahati guys, pero nangangatog na yung mga binti ko. Ayun, di ba? So mga kabisa, kung adventure yung hanap nyo, no, dito dapat ang punta nyo sa Old Wood Resort, no. Adventure, hiking, kasama na. Nakakapagod mga kabisa. So mga kabisa, no, dito pa rin tayo sa Old World Resort. So para sa mga kabisa natin na ang trip nila is mga adventure, mga nature, is itong lugar na to is para sa inyo. Dahil pag nakikita nyo mga kabisa is itong resort na to is punong-puno ng mga tanaman, punong kahoy, at may mga adventure din na pwedeng gawin dito. So
check niyo yung mga paligid mga kabisa at kayo na ang humusga. Actually mga kabisa, pag titingnan nyo yung lugar, no, halos lahat na ng klase na punong kahoy, halaman is andito na. At ang pinaka-importante mga kabisa, no, dapat ay mayroong swimming pool tulad dito. At mga kabisa, mayroon din silang mga guest rooms o guest house na pwede nating tulugan pag mag-overnight tayo. Tinawag na Old World Resort ito mga kabisa dahil sa mga nakakamanghang mga bahay o rooms na pwede nating tuluyan pag mag-overnight dito. Kagaya nito. Okay mga kabisa, natapos din yung nature adventure natin dito sa Old World by the Sea, dito sa Bani, Pangasinan. At sa mga nature lover dyan, ano pang hinihintay nyo, mag-book na rito. At kontakin si Miss PB para sa inquiry o katanungan tungkol sa pag-book dito sa Old Woods. So hanggang sa susunod nating content. Pero bago ng lahat, siyempre, gusto ko muna magpasalamat sa mga subscriber natin na palaging tumututok sa atin sa mga content na ina-upload natin dito sa channel na to. So kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, ano pang hinihintay natin, di ba? So that's it mga kabisa, at see you in my next vlog. Peace. Okay mga kabisa, natapos din ang adventure natin dito sa Okay mga kabisa, natapos din yung nature adventure natin dito sa Old World by the Sea, dito sa Ayaw, di ma!